ang supply ng 15 volts dito sa buong system. Meron siya kasi capacitor dito na maliit. What's up guys? Ayan, at meron tayong inverter welding machine. Ayan, Kawasaki brand, ano. Wala siyang power. Minsan meron, minsan wala. Ayan, sabi ng may-ari nito, minsan meron, minsan wala. Ayan, at subukan natin siyang isaksak guys. Isak natin siya. Okay. On natin. Wala. Wala siyang power, ano. So kailangan natin siyang disable, ano, para makita natin yung kanyang loob. Magto-troubleshoot tayo guys. At bago yan, kung bago ko pa lang sa ating channel, please subscribe and don't forget the notification bell para updated ka palagi sa ating video about electronics tutorial tips and solutions. Ayan, yun. Kayo nanonood ngayon sa ating channel, John Tech TV. Ayan, andyan natin mga katambay TV. Mga katulad natin mga technician. Siyempre, marami tayong bago, ano, kaibigan natin. Naghahanap ng magiging guide nila. Ayan, disable natin yung ano muna kanya. Plug, ayan, disable na, naka-unplug na. So, buksan natin siya, no, para ma-troubleshoot natin siya. Kawasaki inverter welding machine. No power. Minsan naman mayroong power daw yan. Nag-on naman, gumagana. Minsan wala. Yan, nakakita tayo ng corrosion guys, ano. Na-check natin yung input niya. Input 220, rectifier, capacitor, yung kanyang regulator, dalawa, up and down, ito. Normal naman ang output niya sa secondary, walang short, ang diode. So ito guys yung ano niya, no. Ito yung isolated niya, ayan. Itong section na to, ayaw mag-oscillate tong IC na ito. Kasi ito yung supply ng buong system panel, ano. Wala na tayong nakitang problema dito. Ayan, wala sa secondary, pati input niya pati yung kanyang mga regulator okay naman. Yung 15 volts kasi dito sa capacitor, walang supply. And ibig sabihin din nag-oscillate to, IC yan. Ito ang supply ng 15 volts dito sa buong system. Ayan. Meron siya kasing capacitor dito na maliit. Ayan. Ito yung transformer niya. So, walang supply ito na 15. Dapat na 12 to 15 volts. Wala ito. Ayan, kaya wala siyang display, ano. So nakakita tayo ng spot, ano, may corrosion dito. Ayan, kinaskas na natin. At yung banda rito, putol, ano.
putol yung banda na yon sa may sa sulok doon. Dito okay naman yung continuity niya dyan, nakakontak na din. Hininang na natin siya. Ayan, meron na. Sa kabila meron din dito. Okay, so titingnan natin ngayon kung meron siyang 15. Naidugtong na natin siya, ano? Wala tayong nakitang problema dito. Ito yung input ng 220 sa primary niya, normal. After transformer niya, diode to, 4, normal, walang short, walang open. Okay naman, walang open. Okay naman siya. Nagbunot din tayo ng isang regulator niya, no? Good naman siya, okay din yung isa. Kaya ito hindi na binunot, okay din yan. So, dito tayo, na-trace natin, walang supply itong buong system na to. Ayan kasi yung system control nung kanyang sine wave, ano? 12 to 15 na supply niyan. Ayan, nakakita tayong spot, dinugtong natin, magte-test muna tayo. Check voltage tayo. Testing natin kung mag-attainable na ba yung hinahanap nating supply niya. Nakita tayo ng spot. Ayun, gumana na agad guys. Oh. Okay na. Sigurado. Attainable na ito. Check muna natin siya. 15. 12 to 15. 15.2 guys. Ayan, meron na. Ayan, naririnig nyo na yung kanyang blower. Gumagana na din. Sigurado, may ilaw na rin yan. May power na. Ayan, meron na siyang ilaw na green. May output na rin ito, mga 50 to 60. Itong kanyang 51.7 volts. Ayan. So, wala tayong nakita. Yun lang ang nakita natin problema. Most common kasi mga ganitong welding machine, ano, pumuputok yung kanyang mga regulator, yung mga pet niya, mousepet niya. Isang diode, okay naman yan, na-check na natin lahat. So dito tayo nag-focus, tong section na to, walang voltahe itong power supply na to. Hindi nag-oscillate, ano? Yan, bunutin muna natin. Okay, patay na siya. Ayun, yung spot na yan. Ayan ang cause niya, ano? Ibig sabihin, hindi loose ang problema nito. Ang tawag dito, guys, ano, hard starting. Minsan to nagkakabultahe, gumagana naman daw. Minsan wala. Tatimingan pa kung mag-on o hindi. Kasi ang dahilan niya corrosion to, no. Kaya naapektuhan yung mga linya. Nag-open na din siguro sometimes, ano, kung nagko-contact, minsan nawawala. So guys, ayan, assemble natin siya. Kaya na tayong makita ang problema niya. Okay na, operational na siya.